Ako'y kahawal, o oh mahal kong Diyos, sangayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawin, ayon din sa iyong pag Sabi sa akin Minisin mo sana Ang aking karungan At patawarin mo Ang aking kasalanan Ako'y O mahal kong Diyos, sangayon sa iyong kagandahang loob, mga kasalanan ko'y iyong pawin, ayon din sa iyong pag-ibig sa yo. Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, ang pagapala ng ating Panginoong Isu Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkaisa ng Espiritu Santo na way sumay niyong lahat. Mga kapatid, nasa Sabado tayo ng ika-apat na linggo ng Kwarisma o apat na po na araw na paghanda para sa Pasko ng pagkabuhay muli ng ating poong Isus Nazarino. Isama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kay narito sa loob at sa labas ng Basilica Minor at pamansang lambana ni Isus Nazarino. Ang mga intensyon na nakiisa sa atin sa ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X at papang social media dito sa ating bansa at sa si iba't ibang dako ng mundo. Sama na natin ang mga intention sa mga napuspusting ng mga chapels, groups at communities at ang idagdag din natin ang ating intention para sa kapepaan sa mga mundo lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Mga kapatid, pinapahayag sa aklat ni Propita Jeremias na ang mga propita, lalo na si Jeremias, ay pinagtangkaan na patayin sapagkat nagsasalita tungkol sa minsahi ng Diyos. Sa ating Ebanghelyo, ang ating payong Isos na isang Mesiyas ay hindi kinikilala dahil hindi katanggap-tanggap ang kanyang pangangaral tungkol sa mabuting balita. Pero ay nagpapahayag sa kanyang buhay na ang Diyos ay sumasa kanya. Tayo rin na sa ating Panginoon, kinakailangan na hindi lang na magkaroon tayo ng debosyon sa ating pong Isus na sanino, tayo rin na kilang mamuhay ayon sa diwa ng mabuting balita o ibanghilyo ng ating poong Isus na sa hino. At sa mga sandali na tayo nagkukulang at nagkasala, I amin, mean, idulog po natin sa mga yung Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Na ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo makapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, itaguyod mo ang aming kaluuban, pakundangan sa iyong pagmamahal, sapagkat hindi ka namin mabibigyang kasiyahan kapag kami ay hindi mo pinakatigan. Sa pangitan ni Jesus so Cristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias Ipinabatid sa akin ng Panginoon ang masamang balak laban sa akin ng mga kaaway ko. Ako'y parang maamo, tupang dinadala sa patayan at hindi ko nalalamang may masamang balak pala sila sa akin. Wika nila, putulin natin ang puno habang malusog patayin natin siya nang walang makakaalala pa sa kanya at dumalangin si Jeremias Panginoon ikaw ay hukom na makatarungan nababatid mo ang isipan at damdami ng bawat tao ikaw ang magiganti sa mga taong ito ipinauubaya ko po sa iyo ang aking gawain. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoon aking Diyos, pag-asa ko sa iyo'y lubos. Panginoong aking Diyos, pag-asa ko sa iyo'y lubos. Panginoon aking Diyos, sa iyo ko natagpuan, yaong aking minimiti at hangad na kaligtasan. Iligtas mo sana ako, sa pag-usig ng kaaway. Tinutugis nila ako, hindi sila naglulubay. Kapag ako ay inabot, sila'y liyon ang katulad. Tatangayin nila ako sa malayo itatakas. At kung ito ang mangyari, pihong walang magliligtas. Dudurugin nila ako, lulurayin walang habag. Panginoong aking Diyos, pag-asa ko sa iyo'y lubos. Humatol ka sa panig ko, yamang ako'y di masama. Pigilin ang di matuwid sa kanilang mga gawa. Yaon namang mabubuti ay bigyan ng gantimpala. Yamang ikaw, Panginoon, ay ang Diyos na dakila. At sa iyo ay di lingid ang laman ng puso't diwa. Panginoon, aking Diyos, pag-asa ko sa iyo'y lubos. Ikaw rin po, Panginoon, ang sa akin nag-iingat. Ang lahat ng masunurin sa iyo'y naliligtas. Ikaw ang Diyos na matuwid, isang hukom na matapat, laging handang magparusa sa sinumang gawai linsad. Panginoon, aking Diyos, pag-asa ko sa iyo'y lubos. Pagsitayo po ang lahat. Nagpupuri kami sa iyo, O Ginoong Jesu-Kristo. Nag ang Panginoon. At sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yon, marami sa mga nakarinig kay Jesus ang nagsabi, tunay ngang ito ang propitang hinihintay natin. Ito nga ang misiyas, sabi ng iba. Ngunit sumagot naman ang iba pa. Mari bang magmula sa Galilea ang Mesiyas? Hindi ba sinasabi ng kasulatan na magmumula ang Mesiyas sa lipi ni David at sa Bethlehem na bayan ni David ipinanganak? Magkakaiba ang palagay ng mga tao tungkol sa kanya. Ibig ng ilan na dakpensya, ngunit wala namang nangahas humuli sa kanya. Ang mga kawal na bantay sa templo ay nagbalik sa mga punong saserdote at sa mga parisiyo. Bakit hindi niya siya dila rito? Tanong nila sa mga bantay. Sumagot sila, wala pa pong nagsalita ng gaya niya. Kayo may nalilang din, tanong ng mga parisiyo. Mayroon bang pinuno o parisiyong naniniwala sa kanya? Wala. Mga tao lamang na walang nalalaman sa kautosan ang niniwala sa kanya, mga sinumpa. Isa sa mga naroon ay sinikudimo na nagsadya kay Jesus noong una. Tinanong niya sila, Labag sa ating kautosan natula ng isang tao na hindi muna nilitis at inaalam kung ano ang kanyang ginawa hindi ba sumagot sila ikaw ba'y ay taga-Galilea rin magsaliksik makikita mo na walang propitang magmumula sa Galilea at umuwi na ang bawat isa ito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo muna po ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating Pong Isus Nazareno. Nasa Sabado tayo na ikaapat na linggo ng Kwarisma. Kwarisma ay apat na po na araw na paghanda para sa Pasko ng pagkabuhay muli ng ating Panginoon. Bawat araw po ay may paksa. Ang paksa po natin ngayon ay propita. Ang propita na ating salita ay mula sa salitang Grego at tama naman kasi ang ating ibanghilyo ngayon original nakasulat sa kuyno po ng Grego o lumang Grego at nabanggit din ang salitang propita Propita ay mula sa koino ko na Grigo na prophetis na kinumpuni ng dalawang salita pro. Ibig sabihin ng pro, bago. Bago muna. At pisen magsalita. Kaya tinatawag ang mga propita na magsasalita tungkol sa mga bagay-bagay na makalangit, tungkol sa mga bagay-bagay sa Diyos sa tradisyon ng mga Hudyo. Dahil ang atin pong unang pagbasa ay mula sa aklat ni Propita Jeremias, Kapitulo 11, verso 18 hanggang 20. Doon naman ay nabagit din ang propita, pero dahil ang orihinal na pagkasulat sa lumang tipan ay sa luma na Hebreo. Sa luma na Hebreo, ang salita ng ang salita na ginagamit para sa propita ay nebi. kapag marami, nebiim. Kaya mayroon pong tradisyon na tinatawag na tradisyon ng mga propita at tinatawag itong nebiim. Kasama sa tatlong na mahalaga na tradisyon na makita natin sa lumang tipan ay tatlong tradisyon ng mga Hudyo. torah ito'y tungkol sa kautusan. Nebiim, ito'y tungkol sa propita kitobim, ko sa pangangaral ng karunungan. Ayon pa sa Talmud, ang Talmud ay isang komentaryo sa Lumang Tipan. Mayroong 48 na mga propita na lalaki at pito na babaeng propita. Pero kapag katingnan po natin, ang ilang bisis na ulit itong salitang propita sa Biblia ay 425 ulit na kung saan 300 nito ay sa lumang tipan at sa bagong tipan ay 125 ka ulit na, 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 ang salita na propita. Pero ang propita na babae, 6 lang sa lumang tipan, 2 lang sa bagong tipan. Kung tingnan po natin may mga propita na walang aklat, walang nasulat. Mayroong mga propita na may mga aklat. Unahin natin yung mga propita na walang aklat. Mayroon pong iba't ibang klase na propita. Dalawa ang mahalaga na klase sa propita. Ang totoo at ang huwad na propita. Ang totoo na propita, mayroon ding iba't ibang klase. Dalawang klase sa totoo na propita at ito ay tinatawag na courtesan prophets, mga propita na naglilingkod sa kaharian. At mayroong peripheral prophets, mga propita na kung, na hindi naglilingkod sa kaharian, bagkos tinatawag sila na bahagi ng mga tao. Mula sa masa, ang tawag sa kanila peripheral prophets. Si Elias at si Elysius, sila yung ihimplo o halimbawa ng tinatawag na peripheral prophets. Kung atin pong tingnan, mayroon ring tinatawag na mga propita na huwad na sinusuporta ng mga karian para sa kanilang sariling kapakanan. Pero tingnan po natin ngayon yung mga nakasulat naman ng na mga propita. Ang mga propita na may nakasulat ay nabahagi sa dalawa. Mayor na mga propita o major prophets at mga minor na propita o minor prophets. Ang mga mayor na propita ay apat. Gaya nila Isaiah, Jeremiah, Ezekiel at Daniel. So ang ating unang pagbasa ay isa sa mga mayor na propita. Pero meron ring mga minor na propita. Ito ay labing dalawa. At sa dalawa na ito, dahil hindi ibig sabihin na sila ay hindi mahalaga. Ang ibig sabihin dito, kukunti lang ang naiwan sa kanilang mga nakasulat. Kaya minor, propita. Ang mga mayor na propita, maraming nakasulat ng mga aklat nila ay nariyan pa. Kaya yon ang nailagay sa lumang tipan o Old Testament. Kapag tingnan po natin ang ating ibanghilyo ngayon, kinasabi sa ating Ebanghilyo ni San Juan, Kapitulo City, Beso Jesus hanggang 53, na sinasabi sa Versilo 53, Manaliksikat, at at makita mo na walang propitang nagmumula sa Galilea. Ang ating Payo ng Isang Kristo, hindi siya tinanggap na propita, pero sa totoo lang, ang kanyang ginagawa ay higit pa sa isang propita sapagkat siya naman ay misiyas. Ano ba ang misiyas? Ang misiyas ay mula sa salitang Hebreo, masya, na ibig sabihin, pinadala. Pinadala upang ang Diyos ay magtupad sa kanyang pangako. Ano ang pangako ng Diyos? Ang pangako ng Diyos na tayong lahat ay iligtas at ililigtas dahil sa nakilang pag-ibig niya at maging bahagi sa buhay na hanggan sa kalangitan. At yon ang ginagawa ng ating Pahinang Isus. Hindi man siya katanggap-tanggap bilang propita, hindi pa rin siya tinanggap na misiyas. At dahil dito, siya ay pinagtangkaan ngayon na siya ay hulihin. At nahuli ang ating Panginoon, pinahirapan pinapasan ng cross. Ipinako sa cross at namatay upang ipahayag na ang Diyos ay handang mag-alay ng kanyang sarili. Sa paghihirap man, upang ang mga tao ay makaalaala, handang bayaran ng Diyos sa pinakamasakit na buhay na hindi tinatanggap at hindi lang tinatanggap, pinahirapan sa kamatayan upang ipahayag gaano kadakila ang kanyang pag-ibig sa atin. Upang tayo ay mamulat na ganon ang pag-ibig ng Diyos. Ipatutuo. Ipatutuo niya sa napakasakit na paraan. Tayo, ano ang papatuo natin sa pag-ibig natin sa Diyos? Mayroon ba? Hindi tayo karapat-dapat sa ginawa ng ating ng Isus na tubusin tayo sa napakasakit, napakahirap na paraan. Nagbubo ng dugo, namatay sa matindi na kamatayan upang tayo ay magising at mamulat sa katotohanan. Tayo ba? Ano ang kaya natin gawin? Kuminsan umaayaw tayo sa mga responsibilidad na maski maliit sa simbahan, ilan lang halimbawa ang mag na maglilingkod sa simbahan. Dahil ang karamihan ay tumitingin lang sa kanilang sarili. Ang pagtingin sa sarili, ito yung tinatawag na diwa ni Jezebel. Ang diwa ni Jezebel o spirito ni Jezebel ay kalaban sa mga propita. Kung ating malaala, si Jezebel ay mabasa sa unang aklat ng mga hari, Kapitulo 16, 31, na hinahabol niya si Isayas dahil totoo na propita. Ano ang mga palatandaan sa isang totoo na propita? Una, ang kanya mga sinasabi ay naayon sa mga nakasulat sa banal na kasulatan o Biblia. Pangalawa, siya ay tama sa kanyang panghula o mga sinasabi at ito ay tungkol sa Diyos. Pangatlo, ang kanyang ugali ay maki pang pangapat siya ay nagpapahayag ng mga pagpapahayag tungkol sa mga pag, mga turo na magdadala sa atin sa diyos panglima na siya ay nagbibigay ng inspirasyon sa tunay na pagbabago upang ang lahat ay magbalik-loob at babalik sa diyos panganim ang kanyang buhay ay totoo at nagpatutoo na mayroon talagang Diyos kahit na ang isang propita ay pinapatay, kahit na sila ay mag-alay ng buhay at paghihirap upang ipahayag mayroong Diyos na umibig sa atin, hindi umaayaw sa atin hanggang kamatayan siya magpapahayag ng kanyang dakilang pag-ibig dahil mahal na mahal tayo ng Diyos. Amen? Purahin natin ng Diyos. Magsitayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, habang inaaral natin ang hindi pagtanggap sa taga pagligtas, nagpakasakit para sa ating kap kapakanan. Pilingin natin ang panampalataya ng isang aba upang mayatid natin sa iba ang mensahe ni Kristo. Atin pong itutubon, Ikaw ang aming lakas o Panginoon. Ikaw ang aming lakas o Panginoon. Ang mga may kapangyarihan na patnubayan ng Espiritu ng panalampalataya, manalangin tayo. Ikaw ang aming lakas o Panginoon ang mga nagpapalaganap ng mensahe ng Ebanghelyo, sa lahat ng dako na wa'y pagkalooban ng tapang, manalangin tayo. Ikaw ang aming lakas o Panginoon. Ang mayayamang bansa na maging bukas-palad sa pagtulong sa mga mahihirap na bansa, manalangin tayo. Ikaw ang aming lakas o Panginoon. Ang mga may sakit, mga bilanggo, mga matatanda at mga may kapansanan palakasin na way palakasin ng mga nakapagpapaginhawang salita ng Diyos, manalangin tayo. Ikaw ang aming lakas, O Panginoon. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahiling. Ama ng lahat, isinugo mo ang iyong buktong na anak upang kami ay higit na ilapit sa iyo. Patnubayan mo kami sa aming misyon na palaganapin ang aming panampalataya. Hindi namin ito, sumita ni Kristo na aming Panginoon. Amen. po muna po ang lahat. Sa iyo ang ang tinapay at alak na ito Ang dog ng iyong mayang sumasamot Humihingi ng patawan mo Sa pagsunod sa amin

po ang lahat. Manalangin kayo kapatido pang paghahain natin na ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal Ama naming Lamikha, malugod mong pagtanggap sa aming mga alay ang aming kaluubang lahirati sa pagsuway ay map mapahinuhod na wang sumunod sa iyo sa pangitan ni So Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay Itaas sa Diyos ang inyong puso at dewa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan. Tunay na marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pangitan ni So Kristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pag pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitumpak ang kinamas ng pagsalungat sa panagutang iyong iniatas. Sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan, ang pagsisikap nami iyong kinalulugdan at ang pagpakabuti nami iyong ikinararangan. Kaya kaysa namang si si awit ng papuri si Pai sa kalangitan, kaya nagbubunyi sa kanakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsilhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaismitan may yung Espiritu yung banal na na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Isokristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa Kanya ang tinapay. Pinasalamatan Kanya. niya. Pinagati-hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayun naman matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at malhanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak. Kahit inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin ang simbahang laganap sa bungdegdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming papa at ni Yusin aming obispo at ng Tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila muling mawabuhay ganin ng lahat ng mga pumanaw kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawal mo na kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaisan ng mga Maria, na ina ng Diyos, ng kabiak ng puso niyang ang San Jose. mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz, ni Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri si karangal mo sa pangitan ni anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parang malat papuri ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. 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 Sa tagubilin ng managaling na utos sa turo ni Isus na Pai natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang alam mo. Mapasa ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa raw araw At patawarin mo kami sa aming mga sala. Para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkaluban ng kapayapaan araw-araw iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang kakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa si Iso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Painang Iso Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon siyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay niyo. At sumay iyo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Ay siya. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kortel. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Papis ay di pansin, ang iyong naisin, siyang susunod. Naisip ang iyong naisip, susundin. Announcement para po sa pampamayan ng daan ng krus Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na po ang ating mga ministry mandated organization, HDN, at iba pang mga samahan ng ating simbahan sa ating pampamayanang daan ng Cruz. Sa darating na linggo, March 17, 2024, sa ganap na ala una imedia ng hapon, magdala po tayo ng ating mga sariling krus, makiisa po tayo. Iniyahandog po ng simbahan ng Quiapo ang Nazareno Medallion. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ni Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang mga oras po ng ating finance office tuwing lunes hanggang webes at sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4.45 ng hapon. Tuwing biyernes at linggo ay alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng 45 ng gabi. Ang malilikong po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Mga paalala sa mga nagsisimba, Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami naway gawing dalisay ng banal na pakikinabang na nagpapagin dapat na kami kalugdan mo sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa tahanan ng ating pong Isus Nazareno kay mga narito sa loob at sa labas ng Mr. Minor, pamansang nabana ni Isus Nazareno, kami na ugnay, sa iba't ibang social media platform na kusposting, sa iba't ibang paraan na wayang inyong panalangin, ay dinggin pong Isus Nazareno. Salamat po sa lahat na tumutulong sa Kiapo Church o so pamakatulong ang Kiapo Church sa kapwa natin mga mahirap at nangailangan. Salamat po sa inyong tulong. Pagpalaan kayo ng Panginoon Diyos. Salamat sa lahat ng na mga naglilingkod ngayon. Pagpalaan kay lagi ng Pong Isus Nazareno. Prakpakan po natin lahat ng mga naglilingkod, lahat ng narito, lahat ng naugnay sa atin pong na way ang poong Isus Nazareno ay magpapala sa inyo. Isang propita, nevi o, o kaya kapag marami, neviim o propitis ay tinatawag upang magsasaksi sa Diyos at pangalawa, upang sasabihin ang katotohanan at ibagsak ang mga masasama na ginagawa ng tao upang ang tao ay makabalik sa Diyos. Tayo rin ay tinatawag na maging propita dahil sa binyag. Ngayon po ang puwesbas. May po lamang itaas bagya, mga magibagay na puwesbasan. Sumayon ang Panginoon. At iyo rin. Mahal na pong Isus Nazareno, Iniaig mo sa nang cross ang ulang maloy na pag-ibig ng Diyos sa sangkatawahan. Pakinggan mo ang kailangan ng kanan na nagsusumama sa iyo. Makamtan na walila ang iyong katugunan na tanggapin ang kasagutan mo tang naloob na tinatanam. Basbasan niyo po ninyo ang mga dalawang imahin na salat mga bagay-bagay. Basbasan ang mga, mga karamdaman. Sa pagitan ng benisyon ito na may mailan ng pangako ng sabinyag, na ikaw ang ibigin at paglalingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo makapangirihang Diyos, Ama at Anak at Spiritus Santo. Amen. May kang taglayang kape paan, pagibigat at pag-asa ng Pong Isus Nazareno. Salamat, Salamat, sa Diyos. Purihin natin ang ating Pong Isus. Padre Jesus, 🎵 Dasarelo, sinasamba ka namin 🎵🎵 Pinipinto ka namin, aral mo ang aming buhay At kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Inikas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, DIN ARRAGAL NUESTRO PADRE JESUS NAZARENO DIN ULVALGATI CANAVAMIN NUESTRO PADRE JESUS NAZARENO dinarangal kanami nuestro padre jesus da sareno dirul walati kanami